Kahanap din tayo ng Tropicana, product ng Pepsi. Ikot ulit tayo. Report to base kasi andun yung product ng isang wholesaler. 8 ohms. Non-stop biyahe natin yung pasuot. Wala tayong problem sa ibabagal ng electric bike natin ngayon dahil full charge siya. Full charge at 100%. Baka 52 volts ito. 52 volts. 20 ampere. Tingnan niyo po pa. Dali siyang pa-overtake. Base tayo ng isang product. Kung may mapwestuhan tayo sa gilid tayo. Vulcanizing shop, binubusinahan natin kasi sila gumagawa ng gulong pag utas mga gulong natin. Kaya ibang binabati natin, may-ari ng mga electric bike din, kailangan natin maging kaibigan dahil nagre-repair tayo ng e-bike. Pero hindi ako nagre-repair. Yung mga kasama ako mekaniko, baka makatulong lang ako siguro sa electrical. Gumagamit po kami tester para sa battery. Sa mga lines, pwede po sa tester. Base po tayo, cut natin.